Ngayon, pag-usapan natin about dito sa Opal, isa itong online platform na nag-o-offer ng cryptocurrency trading katulad ng spot, ng option, ng quick trades mode. Meron din itong futures at staking. Ngayon, ang tanong kasi dito, legit ba ang Opal o isa lang sa mga sandamakmak na trading platform na isang scam na naglalabasan ngayon? Sagutin natin yan. So ito yung website ng Opal. Tininan ko lahat ng code na nandito sa loob ng website nila. Inisa-isa ko. So base sa code ng Opal, masasabi ko na ito ay isang white label na dumaan na sa dalawang domain name. Ibig sabihin, itong buong website na ito, yung code ng buong website na ito ay nagamit na ng dalawang domain name na nagsara, na hindi na existing ngayon. Pag sinabi mo kasing white label, ito yung mga bundle codes na ibinebenta at nire-rebrand ng ibang kumpanya gamit ang sarili nilang pangalan, logo, identity para kunwari sila mismo yung may gawa. Marami ako nakita mga technical evidence, mga red flag sa loob ng kanilang website na nagpapakita ng isang pseudo exchange o yung closed loop. Ano ba yung pseudo exchange na tinatawag? Pag sinabi kasing pseudo exchange, ibig sabihin, ito yung peking exchange platform. Isang website o app na nagpapanggap na parang tunay na cryptocurrency exchange, trading site o investment platform, pero sa likod nito, wala talagang totoong nangyayaring trading o market activity. May kita mo na mukhang totoong exchange pero walang tunay na liquidity. Ibig sabihin, yung perang ini-invest mo sa loob ng platform na ito ay hindi talaga pumapasok sa open market. So paano ko nasabi ang lahat ng ito, kapatid? No, pag-usapan natin yung mga nakita kong red flag para masabi ko na yung Opal ay isang pseudo exchange o isang fake na trading platform. Dito sa trade name text file, itong lahat ng file na ito ay extracted galing sa Opal. Kapag binuksan natin yan, makikita mo ang line ng code na ito, kapatid. Itong line ng code na ito ay single file na nagsisilbing entry point. Ibig sabihin, itong index na DPT ay isang bundle na ginawa ng VIT. So lahat ng iba't ibang JavaScript modules katulad ng spot, ng second trading, ng option, ng staking, ng KYC, ng asset, invite system, ay pinagsama-sama nila sa iisang output file. Ginagawa ito para hindi makita ang buong script na magkakaiba ang file. Ang positive side kasi dito, kapag bundle ang code ng website, mas mabilis mag-load ang buong page. Pero ang VIT bundle kasi ay unang clue para masabi na ito ay white label. Kasi kapag legit na company, example, mga Binance, Bybit, OKX, open docs yan eh. Ibig sabihin, separate ang code ng API, ng SDK, ng lahat ng features. So, masi-check mo one by one. Pangalawa, ang line ng configuration at yung pag-connect ng front-end ay connected sa sarili nilang back-end, hindi sa public exchange API. Dito sa zip file ng XHR, sa file number 1, makikita mo ang line ng code na ito. Ibig sabihin, may ibang website na nagpapatakbo ng lahat ng request para sa code function, hindi galing sa public exchange API. Itong domain name na ito ay para sa core function ng login, ng trading orders, deposit, withdrawals. Ito naman ay para sa error log, user activity at crash report. At ito naman ay para sa customer service lines. Bakit red flag? Kasi unang-una, hindi gumagamit ng public exchange API. Ibig sabihin, hindi transparent ang OPAP sa mga user nila. Pangalawa, yung log line ay tinatrack nila lahat ng galaw ng user at binablock para maiwasan ng detection kung bakit tinatrack ng website ang galaw ng user sa loob ng platform nito. Pangatlo, yung ginagamit nilang help desk, napaka-suspicious ng pangalan ng domain name kasi generic. Ngayon, pagdating sa market data, sariling feed din ang ginagamit. So itong dalawang line ng code na ito ay isang user interface lang na galing doon sa API nila na isa namang closed door. Ibig sabihin, hindi mo makikita kung ano talaga yung nasa loob ng API. Pangapat na red flag, dito makikita rin natin ang code na ito. Ibig sabihin nito, lahat ng order action na nangyayari sa loob ng platform ay in-house lang. Kung mag-trade ka sa spot, pumapasok sa internal backend ng Opal, katulad ng placing order, cancel, diretso sa backend yan, walang kahit isang call na pumunta sa public exchange. Kaya lahat ng trades na ginagawa ng user ay closed loop lang ng Opal system. Ibig sabihin ng closed loop, walang interaction sa live market. Sa legit kasi mga trading platform, lahat yan open loop kasi may order book na public at transparent. May mga counterparties na makikita, pwede mo nga i-verify ang blockchain bawat order. Dito sa Opal, walang ganun, kapatid. Sa madaling salita, control nila lahat ng nangyayari sa loob ng platform. Pwede silang magbigay ng signal na 100% na win rate kasi sila yung may control ng presyo, ng fills, ng delay at ng withdrawal. So walang kahit anong external audit
at malaki ang posibilidad na ito ay isang Ponzi scheme lang kung saan nabubuhay lang sa pera ng bagong investor lahat ng kinikita ng bawat isa. Panglima, dito sa code na ito ng binary, buong order life cycle ay in-house lang din. Kumbaga, classic short cycle up and down product lang. Ibig sabihin, dahil sarili nila yung price feed, control nila, pwede silang magbigay ng panalo o talong resulta na hindi nasusunod at hindi nakabase sa live market. Pang-anim, kahit sa options at futures ng code ng platform, lahat din yan ay in-house. Bakit? Walang makitang index mark, funding transparency pages sa front end na dapat karaniwang mayroon ang isang legit na derivatives. Pang-pito, sa live user interface ng staking kung saan kumikita ang mga tao dito na fixed profit, nakalimutan nilang baguhin from cloud mining to staking. Ito yung code para sa staking pero imbes na staking yung nakalagay dito sa code na ito, ang nakalagay ay cloud mining. So ito ay yung pangalawang sign na ang OPALP ay white label lang. Hindi lang yan dahil maliban sa sign ng white label, wala rin ako nakitang on-chain proof hooks. Anong ibig sabihin nito? Sa bawat staking kasi, kailangan meron kang TXID, may explorer, may network para papatunayan na on-chain ang staking o yung cloud payout. Sa madaling salita, kailangan natin yung TXID, yung explorer at network para malaman natin na totoo talaga na naka-stake yung pera natin at nagbe-verify ng bawat transaction. Hindi lang basta nakabase sa computation ng daily percentage profit, dapat ang staking ay nakabase sa transaction ang kita. So, pangwalo, ang withdrawal at deposit. Sa legit na trading platform kasi, sa kahit anong trading platform, once na mag-deposit ka, automatic na yan. Kasi meron silang tinatawag na automate confirmation. Gamit yung ETH, yung SOL, yung BTC network. May mga automated verification yan ng pag-deposit kasi nasa loob ka ng blockchain. So red flag sa isang trading platform na humihingi ng proof o screenshot ng deposit. Ibig sabihin lang nun, wala talaga silang tunay na integration sa blockchain o sa kahit anong banking system kapag ganun. Kahit sa withdrawal, walang TXID, walang explorer at network na dapat nakikita yan sa front end kasi yun ang paraan para ma-verify mo ang bawat transaction. No, pang-siyam, lahat ng commission sa invite, sa agent at sa team rebates ay galing sa deposit ng invite. Red flag yan dahil sa tunay na trading platform, kahit saan, sa Binance, sa Bybit, sa OKX, ang commission ay manggagaling dapat sa transaction fee na binabayad ng trader bawat nagtitrade sila o nagko-close ng trade. Kasi bakit ka kukuha ng commission na hindi mo naman kita? Dapat ang commission ay nanggagaling sa kita ng company, hindi sa deposit ng user. Kasi hindi pa naman pera yun ng trading platform, pera pa yun ng user. Kapag ganon, major red flag yun at isang sign yun ng Ponzi scheme. Sa madaling salita, ang kinikita ng bawat isa ay galing lang sa mga bagong investor at hindi galing sa trading fee, sa spread at sa iba pa para masabi itong legit na referral. Pero dito sa OPALP, ito po ay sign ng isang Ponzi scheme. O pang-sampo, major red flag din ito. Marketing claims ng OPALP, nakalagay dito sa code nila 100% deposit guarantee na walang insurance, policy number at regulator portal link sa code o sa user interface. Ibig sabihin, self-claim lang ito. 100% deposit guarantee. Bakit? Walang patunay. Walang kahit anong dokumento na magpapatunay ng claim na ito. Number 11 na red flag, isang patunay na ang buong code na ito ng OPALP ay galing sa ibang domain dahil dito sa code na ito. Madalas kasi sa mga white label na code, kung gusto mong maging malinis, babaguhin mo talaga isa-isa bawat file. Okay? Pero dito, malinaw na mayroong dalawang brand o domain na pinagdaanan bago pumunta dito sa OPALP. Ibig sabihin, nagamit na ang code nito ng text at ng DCTAP. Dito malinaw na white label at recycled code base lang ang website na ito. Sa front end, nabago nila yung buong pangalan, pero sa loob ng code, hindi. May mga hindi na alis na mga code na hindi naman kailangan o hindi connected dito sa loob ng platform nito. Number 12, isa sa mga major red flag din, yung real-time price feed at order updates ay nasa loob ng Socket.io. Normally, gumagamit naman talaga ng Socket ang mga trading platform para sa real-time price feed at order updates. Kumbaga, neutral yan. Pero ang problema kasi dito sa loob ng OPAP, sila yung nag-host ng market data feed. At hindi po ito public, kundi nasa loob ng Socket server na sarili nilang hino-host. Sa Binance kasi gumagamit din naman ng Socket, kaya nga
merong Binance WebSocket kasi public ang market data feed nila. May transparency. Pero dito sa Opal, sila mismo yung nagko-control ng lahat ng price data at trade events na makikita mo dito sa loob ng platform nito. Hindi lang yan dahil kapag random domain lang yung ginagamit katulad nitong Opal para sa customer service link, malaking red flag yan. Bakit? Unang-una, hindi standard. Pwedeng palitan o tanggalin kapag nagsara yung platform. At higit sa lahat, walang reputasyon yung domain name na ginagamit nila. Hindi lang yan dahil lahat ng galaw mo dito sa loob ng platform, click, activities, device info, kinukuha ng platform nito at ini-store nila sa loob ng dalawang domain name na ito na hindi naman active sa front end. Sign ito o pattern ng mga white label na ginagamit ng mga scam. Hindi lang yan. Ang application na ginagamit ng Opal ay wala sa official App Store katulad ng Google Play Store o Apple App Store. Kapag APK lang kasi, ang gamit mo hindi dumadaan sa Google Play at App Store security check, madaling magtago ng malware at spying code. At wala kang assurance na verified yung publisher na gumawa ng application. So isa ito sa mga malalaking red flag dito. Red flag number 13, may developer leftover sa prod. Dito sa iba't ibang files, may makikita kang mga class para sa buy and sell na hindi naman kailangan sa buong sistema. So isa din po yan sa mga sign ng white label. Kasi dapat sa loob ng platform, wala po dapat mga developer leftover kasi dapat naalis na yan sa loob ng platform. Ngayon, ang pinakatanong kasi dito, kung pag-uusapan natin yung buong trading flow, end-to-end, masasabi bang totoong live market na nagtitrade ang Opal o in-house lang? Base sa buong code, ang buong proseso dito sa loob ng platform nito ng Opal, ito ay in-house lang na ginagawa o closed loop lang. Sa madaling salita, it's a fake trading platform na sila lang yung may control at hindi nakabase sa totoong live market data. Unang-una, yung K-line at price galing sa sarili nilang res. Yung spot, yung second order, lahat ng backend, walang nagfo-forward sa public venues. Walang index, mark, funding transparency pages na karaniwang kailangan sa regulated na derivatives. Walang on-chain TXID, Explorer hook, at ang code nito ay madaling i-rotate sa ibang server at domain name na sign ng isang exit scam. So ang review ko dito, ang Opal ay hindi ito legit na trading platform base sa code at network evidence na nakikita ko dito sa loob ng platform nila. May isasama ko ito sa mga platform na isang uri ng Ponzi scheme at pyramid scheme na nabubuhay lang sa perang pinapasok ng mga bagong investor. At nakikita ko na ito ay isang pseudo exchange o isang closed loop setup. Sa madaling salita, isang fake na trading platform. So kailangan nyong iwasan ito. Huwag mag-deposit ng pera dito sa loob ng platform nito. Lalong-lalo na, huwag kang magbigay ng mga information dito sa loob ng platform katulad ng KYC na kinukuha nila. At hindi rin po ito magandang i-promote, hindi recommended na pasukin ang platform na ito. Ngayon, ikaw naman yung tatanungin ko, ano yung masasabi mo sa platform na ito? Para sa iba, nakikita mo ba ito na isang legit na trading platform maliban sa kumita ka na? Ano yung ebidensya mo o patunay mo kung paano mo nasabi na ito ay isang legit na trading platform? O isa ka sa mga naniniwala na ito ay isang malaking scam? So comment mo sa baba ng video na to kung ano yung opinion mo sa platform na ito o base sa experience mo sa platform na ito para malaman ko kung ano yung sagot mo sa tanong natin at para makatulong ka na rin sa mga makakapanood ng video na to kung papasok ba sila dito o kailangan nilang iwasan. So dito natatapos ang topic natin ngayon. Hanggang sa muli, I'm Neil Yanto. Bye-bye!